What's up mga kawangs? Welcome to Vlogmas Day 26. First time mo sa aking channel, click mo na ang subscribe button at notification para ma-notify ka every time mag-upload ako ng videos. And in today's video, tayo ay mag-duty. Today is December 26. Ayaw ko talagang bumangon kasi bad weather guys. Ang sarap matulog pa pero we only have 2 more days to work. Today at saka bukas kasi Monday walang work, Tuesday walang work, New Year, and on leave ako sa Thursday and Friday, so mahaba-haba yung ating vacation hanggang January 6 at ako babalik, mga ganun. And on December 31, uwi sila Grace sa morning dito sa Davao. At saka doon naman kami magpa-party kina mama. Lakas ng hangin. Ayan, so punta na ako sa office guys, baka malate ako. See you later. Tara. Hi guys! Sa Gmall na naman ako para mag-upload ng video at para manood ng sine. Let's see! Tingnan natin. Walang masyadong tao dito kasi nasa Manila pa sila Grace. And medyo awkward. Kasi pupunta ako dito na wala sila. Hindi ako nasanay. Hindi masyadong madami yung tao ngayon. Pero for sure mamaya dadami yan siya. Lalo na naman ako.
Kahit sumukbang na. Ang taas ng linya ng movie ni Vice. Pinakadulo ako. And super ganda ng movie ni Vice. And nakakatuwa siya. Hindi ko na-expect na ganun siya kaganda kasi ang gaganda ng kanyang mga movies before that. So, ang last ko palang nakita is yung Private Benjamin ata yun. Hindi. Yung kay Private Benjamin nga, yung with Chris Aquino ng BMB. Kasi hindi ko nakita yung latest vlog, latest movie. So, ina-expect ko na tatawa talaga ako. And ang nagustuhan ko sa movie niya is parang more natural siya dito. Kasi pwede siyang magkamali. Like, may tawa so yan, may tawa. Hindi, I mean, tumatawa siya pag kakamali siya. Kasi dati, stiff siya. Like, kung napapatawa talaga. Walang parang hindi siya pwedeng tumawa sa jokes niya. Parang ganun yung napansin ko dati. But this time, sobrang luwag ng production sa kanya. Kasi natatawa siya. And super galing ng mga cast na kasama doon sa movie niya kasi nakakatawa talaga. And sila nandun, Tony Labrusca andun, Ayon andun, and Curtis. Sobrang galing na Curtis. Sobrang galing andun siya. And that time daw is buntis na si Anne. And napakaganda na kanyang performance doon with Vice. And hindi na ako magtataka kung hindi sila magiging blockbuster yung movie nila. And hindi din ako mag-expect na as usual, hindi naman sila para si Vice, hindi naman sila basta-basta nananalo sa mga awards kasi for sure ibang movie na naman yung kuwan niya. Anyways, bukas manonood ako ng Miracle Excel number 7 Filipino adaptation with Aga Mulak and the cast. And thank you so much guys for watching this video and I hope that you enjoy kayo, and please forget to subscribe to my channel and like this video, and yun lang. Bye! Always love your family.